Hi mga momshi! Welcome po sa ating second episode for today. Gagawa po tayo ng cookies and cream sorbetes. Madali lamang ang paggawa nito. Ito lang ang mga sangkap na gagamitin natin. One can condensed milk, 2 packs Nestle cream, 1 pack Oreo cookies o pwede din gumamit kayo ng cookies na ayon sa inyong mga gusto. Una po natin gagawin, durugin lamang ang cookie. Hanggang sa mapino ang mga ito. Sunod naman, ang Nestle cream natin. Dapat naka-chilled na agad ito bago natin i-mix. I-mix lamang ito ng mabuti to 3 to 5 minutes. Next naman, i-mix naman natin ang condensed milk. Mix it hanggang mapansin nyo na okay na ang texture. Then, ilagay na natin ang ating dinurog na cookie at magtira tayo ng konti para sa ating toppings. Paghaluin lamang ito. At ilagay na natin sa ating lalagyan. At i-chill lamang ito ng 4 to 6 hours. Taran! Ito na po ang ating cookies and cream sorbetes! Thank you for watching mga momshies. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. See you on our next episode.